Ang greatest fear ko sa buhay, yung isang araw magigising ka, wala na lahat ng kakampi mo, wala na lahat ng taong mahal mo. Siyempre yung mawala ng magulang. Takot ako na ma-disappoint ko yung sarili ko. Not being able to live up to my full potential. A loss in the family. Yung hindi ko ma-protect ang family ko. Fear of the crazy world out there. Losing someone I love. Takot ako mag-isa. Being in the middle of the ocean. Ayoko sa elevator, ayoko sa siksikan. Na-overcome ko na yun. So, wife na ngayon. May mga nabubuhay sa atin ng mga takot. Ang kwentong Killer Bride ay nabuo para sa lahat ng viewers natin ay mag-isip, ma-realize mo kung ano yung kinatatakutan mo, wala kang ibang gagawin kundi harapin yun. Las Espadas kasi is a town na merong decades-old na away between two families, ang mga De La Torre at ang mga De La Cuesta. Ako si Camila De La Torre, paboritong apo ni Jacobo De La Torre, pwedeng magmana ng kanilang kayamanan. I play Don Jacobo. I am the grandfather of Camila. I love her so much and I'm the only one who can protect her from harm. Guada De La Torre, she's a powerful woman. Marami siyang anak. They're very successful. Pero takot siyang mawala lahat. Power, family, takot siyang malasin. Character ko dito ay si Luciano, panganay na anak ng De La Torre family. Ang kanyang greatest fear is ang mawala ng mana. Gumagawa siya ng paraan para makuha ito. Ako dito si Juan Felipe De La Torre, isa akong mayor. Ayaw bitawan ng posisyon. Pwede ko naman na protektahan dito si Camila para mas pinaborang ko yung pagiging politiko ko para hindi magkaroon ng bahin. Alice is the perfect mayor's wife. Takot siya na ma-disappoint niya, yung husband niya. I think she's afraid to not have a family. That's the reason why she's helping Camila. She's afraid to lose control. Ako si Luis De La Torre. Isa siyang counselor. Anak siya ni Juan Felipe na mayor ng Las Espadas. I'm Tatiana De La Torre here. I'm the bunso here. My personality would be like the dead mawan. I have this insecurity towards Camila. Ayoko magpatawag ng tita sa kanya. Si Manaychu, siya yung parang nag-alaga. Parang yaya ni Camila. Tinuring niyang parang anak si Camila. Napakasaklap sa kanya yung pangyayaring nahusgahan si Camila. Si Camila De La Torre ay hindi sadyang iibig sa kalaban kay Vito de la Cuesta. Play the character of Vito, very passionate with the things he does. He'll do anything to prove his love for the people he loves, his family, and of course, kay Camila. Bahalang araw, malaya mo na akong matatawag na sa'yo. At ikaw ay akin. Dahil nga ngayon wala na ako doon sa piling niya, mayroong pag-asa pa ba? Camila! Meron kayo ng De La Torre na yan. Ako po si Javier de la Cuesta, masunurin sa nanay. Siya na yung tumayong padre ng pamilya sa De La Cuesta. Kinatatakutan ko po dito ay maligaw ng landas o maling pagmamahal ang aking kapatid na si Victor. Ako si Antonia, very domineering. Lahat ng gusto ko kailangan makuha ko. Lahat ng gusto ko kailangan masunod. Dahil sa isang trahedya na nangyari sa buhay namin, doon nag-umpisa yung bansag na The Killer Bride. The two of them, they actually tried to mend yung away ng dalawang pamilya. They were about to get married, but then, doon nangyari yung tragedy sa buhay nila. It's a love story, pero told in different way. Ay! Camila! Tulog! Camila! Ano nangyari sa'yo? Isinusumpa ako! Ipapakita ko sa inyo kung anong demonyo ang tinapon niya sa impyerno! Balik ako kayo! May pagka-gothic, iba yung texture, iba yung treatment. Meron siyang sense of mystery. It all rests on this belief ng mga tao sa Las Espadas na may isang multo na gumagala sa town who is called the Killer Bride. Ako dito si Elias. Isa akong masayang bata, simpleng tao. Sa lugar ng Las Espadas, ako yung magdadala ng saya. Yung karakter ko dito si Ingrid, asawa ni Aran, stepmom ni Elias. Ako si Aran na kaibigan ni Vito de la Cuesta. My character, her name is Tessa. Yung greatest fear is losing Vito. She is truly, madly, deeply in love with Vito. Ako po dito si Luna de la Cuesta. I am the rich, spoiled brat daughter of Vito who is obsessed with Elias. Ako dito si Intoy. Partners in crime kami ni Elias, which is si Joshua Garcia. Takot siguro ako na mapatay ni Killer Bride. Dito to yung Killer Bride na yan. Hindi siya naniniwala sa mga kulam, multo, mga sapi-sapi. May darating na isang bagong karakter sa Las Espadas na si Emma. Si Emma, unang araw niya palang makikilala na niya si Elias. Tapos ako naman, siyempre, nakakita ko ng isang magandang babae. Pakita ko, siyempre. Sana'y maging maliit at masaya para sa itong Las Espadas. Naghahanap siya ng trabaho, so pumasok siya sa Dako Paroon. At doon niya nakilala si Manaychu, si Chocnat, tsaka si Iking. Ako si Chocnat. Doon ako nagtatrabaho, pero takot ako sa mga patay. Tumahimik ka! Alam ko yung kwento tungkol kay Camila kasi si Manaychu nga yung nag-alaga kay Camila. My character's name is Iking, pamangkin of Manaychu. Si Iking ay isang embalsamador na rakistang imo. Yung karakter ng isang Emma, meron siya mga bagay na pinagsasabi na totoo na ganun si Camila. Biglang may mga pumapasok sa kanya na mga memories. At yun pala, yun yung memories ni Camila. Para siyang sinapian. Lola, ako to, si Camila. They will start to believe that Emma will be the person who will conduct yung gustong mangyari ng Killer Bride. Killer Bride represents the struggle between love and fear. Yung fear at love ay pareho siyang mahalaga. Matututo kang lumaban pag alam mo yung takot na harapin mo. Pag alam mo kung ano yung pinaglalaban mo. Especially kung pagmamahal yun. So lahat ng elements ng isang gothic na kwento, mahahanap nyo sa teleseryeng to. Family secrets, possession, pamahiin, multo, mystery, and most of all, great love stories, both tragic and young. It's very relatable. Makikita nila ang mga sarili na dito. Kung paano magmahal, kung paano humingi ng tawad, kung paano humingi ng katarungan. Sino nga ba tayo? Ano nga ba tayo sa kwentong ito? Sana somehow merong magising sa atin kung ano yung mga dapat nating labanan para mag-survive tayo dito sa ginagalawan natin. Nandito si Maja Salvador na, again, very challenging yung role, very mature. At talagang all-star cast. Iba yung pinagdaanan ng karakter ko sa Wildflower. Mas matindi yung pagdadaanan ni Camila De La Torre dito sa The Killer Bride. It's such a huge show. Inaabangan na ngayon pa lang. Very happy to be part of it. Napakaganda ng soap na to. Yung casting pa lang. Lahat sila, dedicated silang lahat sa story, yung production. Kaming lahat ng artists then we want to give our best. Gusto namin maging dedicated sa story na to kasi napakagandang storya talaga. Mga kapamilya, The Killer Bride sa August 12 na sa ABS-CBN. The Killer Bride, ngayong August 12 na sa ating ABS-CBN.